Usapan tayo ng matino. Sige. Evelyn Biniventura Pernin. May galit ka kay Evelyn Biniventura Fernandez. Pernin. Ay, Erning. Ha? Pernin. May galit ka. Anong kinagagalit mo sa kanya? Nainggit ako. Nainggit ka? Anong dahilan kung bakit ka nainggit sa kanya? Masipag yan. Dahil lang masipag, napakasimple lang yon. Mabigat ang kasalanan mo sa aking ama dahil pinakalaman mo katawan lupa nito dahil pag-aari nito ni Kristo, ni Jesus. Anong dahilan kung bakit ka nainggit sa kanya? Bigyan mo ko ng magandang dahilan. Ang dala ko ay kapayapaan. Bibitawan ko sa aking sandata. Wala akong gagawin sa'yo. Kakausapin lang kita ng matino. Bakit ka nainggit kay Evelyn? Masipag kasi siya. May anak ka na ba, ate? Ate, may anak ka na ba? May anak ka na ba? Ano na? May asawa ka? May trabaho ka? May trabaho ka? Yung asawa mo may trabaho? Wala. May anak, ilan ang anak mo? Dalawa po. Dalawa. Ano yung pangalan mo? Babae, lalaki? Lalaki po. Sige. Huwag ka makikinig. Ito, ilan anak nito? Ano yung panganay? Ilan taon? Mga 33. 32. Ayaw kulit magsisinungaling. Tanda mo, ha? Pipilipitin kita sa loob pag nagsinungaling ka. Okay. Huling pagkakataon mo to, maniwala ka sa akin. Ano yung anak mong yung isa, babae sa lalaki? Lalaki. Peras na lalaki anak mo? Ito. Isang babae. O, pasalamat ka. Magkasing edad lang yung anak niya siguro nito. Babae, peras kay lalaki. Ang anak nito isa babae pala. Sige, pagbibigyan kita. Pagbigyan mo rin ako. Bakit ka naman nainggit kay Evelyn? Dahil masipag siya? Alam mo tiyang inggit yan ay minsan tinutukso tayo ni Satanas. Dapat tularan mo siya, tumingin ka ng tulong sa aking ama na bigyan ng trabaho. Ikaw, may trabaho ka ba? Wala. Wala. Magkano binayad mo sa magdarasal mo, sa mangkukula mo? Ikaw ba taga gumagawa nito, nagdarasal o pinapagawa mo lang to? Ikaw ba yung gumagawa nito, pinatagasalan mo to? Isang sagot, isang tanong lang. Magkano binayad mo sa magdarasal mo, sa mangkukula mo? Magkano? Magkano? Ayaw mo talaga ako pagbigyan, ha? Pinagbibigyan lang kita. Ikaw mapilit, ha? Uling tanong, magkano? 1,000 po. 1,000. Ang binayad mo. Ano yung magdarasal mo? Babae, lalaki? Babae. Babae rin. Malapit lang ito sa inyo? Yung magdarasal mo? Sa araw nito, sino ang kasama mo? Wala kang kasama? Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Sa pangalan ni Jesucristo. Nasaan ka ngayon? Saan? Saan dito? Saan nga? Saan? Ate, pagbibigyan kita, ayaw ko nagsisinungaling dito. Talagang maniwala ka sa akin. Ikaw mapilit, ha? Sino ang kasama mo ngayon? Wala? Wala? Ano daw? Araw siya kasama. Wala kang kasama. Sige. Sa araw na ito, kung wala kang kasama, nasaan ang katawan lupa mo? Nasaan yung espiritu mo at katawan lupa? Alam ko ang espiritu mo nandito, yung katawan lupa mo, nasaan? Hindi ko alam. Hindi mo alam yung katawan lupa mo kung sino kasama mo? Ikaw pa rin ang makipilit, ha? Matigas talagang ulo mo. Pangatlong baitang ang gagamitin ko sa'yo. Ayaw mo magsabi ng totoo. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus at Amang Nazareno, tinatawag ko si Ella at saka si Iya. Tusukin ang puso nito upang magsalita ng katotohanan at pawang katotohanan lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama. Ano? Magsasalita ka ng totoo. Nasa bayan ka! Magsasalita ka ngayon hindi, ng totoo. Apo, nasa bahay po ko! Sino kasama mo sa bahay? Wala po! Wala po! Bakit gusto mo pagsaktan kita? Kalasin mo yung galit mo sa kanya, tinggit. Tatawagin ko yung magdarasal mo. Siguraduhin mong ikaw ang nagdarasal mo, nang pinapadasalan mo to, ha? Sige, kalasin mo. Sige. Kalas! Nasa bahay ka ngayon. Wala kang kasama. Wala kang bisita. Hindi ka lumabas ng bahay. Hindi po! Nasaan yung mga pamilya mo? Wala po, nasa labas po! Anong ginagawa mo sa loob ng bahay? Nagwawalis, nagluluto, etc. etc. Nagluluto! Anong niluluto mo? Ulam! Ano
sinasaktan ka, pangatlong baitang. Pandano, pag umabot tayo ng pampito, liliyab ka dyan. Hindi ko pa tinatawag si Magnetico, maniwala ka sa akin, kahit hindi ko siya tawagin, aatake siya sa'yo. Bawal dito nagsisinungaling. Gusto mo bang binebenta mo sa kaluluwa mo yung sa impyerno ang kaluluwa mo? Hindi po. Oh, may anak ka na, di ba? May apo ka na. Sige, hindi ko na to alamin. Pakiusap ko, alisin mo yung inggit mo sa tao ito. Okay, nagluluto ka ngayon. Ubos! Tanggalin mo! Nakalimutan ko pala itanong ang sakit nito. Basta alam ko, ang sinabi niya masakit ito, si Evelyn ay sa mga ulo. Kalas! Alisin mo muna yung mga galit mo sa kanya. Tatawagin ko yung magdarasal mo. Sigurado ka talagang may pinapadasalan ka nito, ikaw nagdarasal. Sige, babae ang magdarasal mo? Sige, malapit lang sa inyo. May edad na siya, bata pa. May edad na, bata pa. Saan na po? Sige. Kailan mo pa ito pinadasalan? Matagal na. Gaano ka tagal? Taon na. Taon na. Isang beses ka lang nagbayad? Opo. Hindi na naulit? Hindi na po. Sige. Medyo matagal na pala to. Taon na ba? Opo. Sige, kalas. Tanggalin mo muna lahat ng inggit at galit mo. Magkalapit lang kayo ng lugar nito ni Evelyn o magkapit bahay kayo? Magkalapit lang po. Hindi kayo magkapit bahay. Hindi po. Sige, nakikita mo na siya. Sige. Yun lang ba tagang kinakaingita mo? Baka hindi ka naman niya pinautang. Yung totoo. Hindi po. Nainggit ka lang sa magandang buhay niya. Sige, tanggal. Ayaw kita saktan, naaawa ko sa inyo. Alam niyo bakit? Madali ko lang kayo saktan kung gustuin ko lang. Pasalamat kayo na binabasbasan tayo ng Diyos. May karapatan din akong saktan kayo pag matigas ang ulo nyo. Pero talagang hindi ko tungkulin na saktan kayo. Gusto ko lang kayo ibalik sa pananalig at pananampalataya ng Panginoon Kristo. Tanggal. Tanggalin mo lahat ng inggit mo sa Kanya. Tama na. Magbago na kayo. Alisin mo ng galit. Malapit na ang Pasko at bagong taon. Magkapatawaran na tayo. Magsumikap po kayo para sa pamilya mo at sa apo mo. Naiintindihan niyo po, ate? Dalawa anak mong lalaki. Ito anak nito, isang lalaki at isang babae. Sige. Ang asawa mo ay trabaho, wala. Paano kayo nabubuhay? Sagutin mo yung tanong ko. Sideline lang po. Sige, sideline lang. Anong karamihan ang nasa sideline ng asawa mo? Contraction? Contraction. Sinagot mo agad yung tanong ko. Yung totoo. Contraction. Ah. Hindi siya driver. Hindi siya marunong magmotor. Hindi marunong. Ano? Marunong. Marunong magano? Mag-tricycle. Sige. Maingay ah. Ano trabaho ng asawa nito? Sige, malayo. Sige. Nagtatricycle minsan ang asawa mo. Minsan nagko-contraction. Tapos ang asawa naman nito na pinagdadasalan mo ay kinainggitan mo ay nagwe-welding. Sige. Tatawagin ko yung mismo darasal dito. 1,000 binayad mo. Babae rin siya. May edad na siya, bata pa. May edad na po. Mas matanda siya sa'yo. Opo. Manda ka ha, tumabi ka. Pasintabi po Panginoong Hesus sa tamang Nazareno. Pansamantalang inaalis ko muna ang taong itong nagagalit sa kanya. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo. Inuutusan ko si Angelito. Kung nasama ng taong nagdarasal dito, inuutusan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Kung anumang ginagawa mo sa araw na ito, hinuhuli kita at kinukuha kita ang iyong kaluluwa upang manatili ka at pumasok sa kaloob ng katawan ng taong ito upang malaman kung anong klaseng dasal ang ginagawa mo sa kanya. Tinatawag kita sa espiritual ng Panginoon Kristo sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno. Amen. Pumasok ka sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Sa pangalan ng Kristo, sa pangalan ng Ama. Babae ka lalaki. Babae ka lalaki. Babae ka na ka. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Matipad na ako, Rico. Ikaw ba yung magdarasal o hindi? Magdarasal po. Ikaw yung ano ka, magkukulang, magagamot. Magagamot. Anong klase mong gagamot ka? Manghihilot, Rico. Manghihilot ka? Paano mo natutunan magdasal? Rico. Manghihilot ka? Rico po. Sino paano mo natutunan magdasal na magsama?
Sino nag-utos sa'yo na dasalan ito? Sino nag-utos sa'yo? Dasal. Para sa inyong dasal. Gamitin mo yung kamay mo. Pipilipitin kita pag hindi mo ginalaw. Tanggalin mo. Tanggalin mo yung dasal. Kalasin mo yung dasal. Anong dasal para saan daw yan? Pampano yung dasal? Ayaw mo talaga. Pahintayin mo yung katawan niya. Ano? Pahintayin ang katawan niya. No, tanggalin mo. Hindi kita sasaktan. Tinanggal ko na. Ngayon mo tanggalin. Tinanggal ko na. Tanggalin mo. Gamitin mo kamay. Kalasin mo. Tinanggal ko na. Ubusin mo lahat. Magkano binayad sa'yo? Magkano binayad sa'yo? Ibo. Taga saan ka? Taga saan ka? Matagal mo na ito dinadasalan? Ilan taon na? Matagal na. Matagal na. Sinong lumapit sa'yo? Anong klaseng dasal ginamit mo? Pangalan, bulak, ewan ko, bahala ka, hindi ko alam. Balangalan. Pangalan niya? Sige, anong pinagtirik mong kandila? Anong pinagtirik mo na kandila? Puti. Sige. Hindi ka nagtirik ng itim? Hindi. Sige. Kalas. Bakit ayaw nyo pa magsabi ng katotohanan para hindi na kayo nahihirapan? Ang inaano ko lang naman dito ay kapayapaan ang dala ng aking ama upang magbago kayo. Isa ka manghihilot. Saan mo naman natutunang magdasal ng ganong kabilis? Matagal ka na ba nagdarasal sa mga ganito? Bago lang. Ilang taon ka na nagdarasal sa ganito? Dahil ilang taon mo na ito ginagawa? Sinabi mo, ilan? Mga 5 taon na. 5 taon na. May nagturo sa'yo, wala? Wala. Pinag-aralan mo lang. Ilang beses ka na nagdarasal sa mga ganito? Marami na? O ilan lang pa lang? Ilang lang. Sige. Sino ang huli mong dinasalan? Bago ito. Siya lang. Tsaka sino pa? Wala na. Uulitin ko. Sabi mo matagal-tagal na. Imposibleng wala ka pang nadadasalan kahit konti. Meron na, wala pa. Hindi lang. O sige. Kalasin mo yung dasal. Binigyan ka ng karunungan ng aking ama para tumulong sa iyong kapwa. Hindi gamitin ang kapangyarihan niya para sa kasama. Naintindihan mo? Mismong ikaw nagbebenta sa iyong mga anak. Ilan taon na ang mga anak mo? Ikaw ang magdarasal. Isa. 30. Ilan ang anak mo? 2. Uulitin ko, pipilipitin kita. Hindi ko na ngayon na alam yung mga pangalan nyo. Lahat talaga ng mga mangkukulam, marunong magdasal sa kadiliman, nagsisinungaling talaga. Sinungaling ka daw, sabi ng magnetiko. Umaatake na siya sa'yo, hindi mo namamalayan. Uulitin ko ang tanong. Ilan taon na ang anak mo? Lahat. Isa. 2. 35. Sige. Babae siya, lalaki. Lalaki. Sige. Kalas. Ikaw ang kailangan ko tagang makuha. Mismo nagdarasal. Pampano yan? Pampahina? Opo. Tsaka pang ano pa? Papahina lang. Para nga saan siya anong klaseng hina? Maraming klase yun. Para ano? Hindi siyang nagkakasakit. Lagi siya nagkakasakit. Sige. Pampahirap lang to. Hindi mo naman siya papatayin. Hindi po. Sige. Tama na ate ha. Tama na nanay, naiintindihan mo? Opo. Pakiusap bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Ayaw ko kayong saktan. Pero pinipilit nyo kami bilang instrumento ng Panginoon Kristo. Halisin ang galit sa iyong isip at puso. Sa araw na ito, kailan ito gagaling? Ngayon po. Siguraduhin mo lang. Dadamputin kita sa araw na ito. Nasaan ka nitong araw na ito? Nasa bahay. Anong ginagawa mo sa bahay mo? Nagluluto. Alam mo, kanina ka pa nagsisinungaling. Alam mo si Magnetico, kanina niya pa to sinasabi sa akin, alam mo, pinapaligoy-ligoy mo lang ako eh. Alam ko na yun, nagsisinungaling ko. Yung nagdarasal, at ikaw ay iisa lang. Huwag mo na akong niloloko. Ha? Hindi mo kami kaya ninglangin. Alam mo bakit? Kung ikaw ay nagdarasal talaga mahusay ka magdarasal at mangkukulam ka, alam mo bakit? Hindi ganun kabilis. At lilupaypay ka ng sobra-sobra at magbabago ang boses mo. Mabilis ka magpalit. Kung mabilis ko papapasukin, palalabasin. Yun totoo. Maniwala ka sa akin, susugatan kita sa araw nito. Hindi na ako nagbibiro. Yung mangkukulam at nagdarasal ay iisa lang, di ba? Ikaw yon? Opo. Bakit mo pa ako ninining lang?
Ganyan ba talaga katindi ang galit mo sa tao nito? Ha? Opo. Bakit ba katindi-tindi ng galit mo sa kanya? Ha? Naiingit ako. Bakit ka nga nainggit? Masipag nga siya. Saan mo natutunan magdasal? Nasa ko lang. Tapos naghihilot ka pa. Opo. Hilot-ilotan lang. Di wala kang karunungan galing sa aking ama. Kasi kung meron kang karunungan galing sa aking ama, maanghilan ka ng mga anghel mo na huwag kang gagawa ng kasamaan dahil babalik lahat ng sakit mo sa iyong anak. Naiintindihan mo na? Opo. Alam mo, kahit magsinungaling kayo magsinungaling, hindi ka rin makakapagsinungaling sa Panginoon. Nagre-respond din sila sa utak ko. Kahit yung guardian angel mo, nagsasabi din yan sa amin. Yan ay tapat sa aking ama. Kahit tapat sa iyo yan, tapat pa rin yan sa ating Panginoon. Huwag mo na akong ninining lang, naiintindihan mo? Opo. Huwag ka na maghahawak-hawak ng kwento. Tinitingnan lang kita. Alisin mo lahat ang pagdarasal mo sa Kanya. Huwag mo siyang kainggitan. Hayaan mo ang aking ama ay magbigay sa iyo para sa iyo. Yung sa Kanya ay para sa Kanya. Naintindihan mo? Pag naghahaman siya sa pera, pag hindi na siya tumatawag sa aking ama at hindi siya nagpapasalamat sa lahat ng biniyaya ay binibigay sa Kanya, si Satanas na nga hawak sa kanya. Ang kapalit naman nito ay hindi na siya nagpapasalamat sa aking ama. Puro sakit na mararanasan niya at ihahataw ito ni Satanas sa kanyang mga anak. Dapat ipagdasal mo siya na marunong tumawag sa aking ama. Na kahit hindi nakikita ng kanyang mga mata, alam ng Diyos kung pinagdadasal mo siya. Ang taong yun ay napakabait at masipag. Tulungan niyo po siya na yumaman na may takot sa Diyos. At minsan maalala niya ang mga kung ano dati siya naging mahirap. Hindi ang kinakaingitan mo. Lahat tayo ay mahal ng Diyos. Lahat tayo ay pantay-pantay. Walang VIP sa Panginoon. Ang ibinigay ng aking ama kahit kanino man, ay tayo pa rin ang mag-uunlad nito. Hindi sino man. Naiintindihan mo, ate? Maawa ka sa iyong mga anak at sa iyong mga apo. Naiintindihan mo? Hindi ka gustuhan ng Panginoon Kristo na maging mahirap ka. Kung ikaw man ang asawa mo ay nagsasideline minsan ng construction, tricycle driver, at ang asawa naman nito ng kinakaingitan mo, nagwe-welding, manahimik ka na, naintindihan mo? Antayin mo yung para sa'yo. Alisin mo ang galit sa iyong puso. Huwag kang magpatukso sa demonyo, naintindihan mo? Sana naman puro kayo opo ng opo. Pag nahuli kayo, iyak kayo ng iyak. Wala pa nga kaming ginagawa, nagre-reaction na kayo ng todo-todo dyan eh. Sa araw nito ay nagluluto ka. Sinigang niluluto mo. Kung sinasabi mo lang ang totoo, ako na po ang nagdarasal nito. Patawarin niyo ako. Patawarin din ako ng instrumento ng Panginoon dahil ginamit ko ang karunungan sa kadiliman upang makasakit ng aking kapwa. Di naunawaan pa namin kayo. Hindi naman namin sinasabing porkit kami instrumento ng Diyos ay kami na ay pinakamagaling. Ang inaano lang namin dito para may balik lang kayo sa kapayapaan. Alam mo, kung gusto lang kita saktaan sa araw na ito, maniwala ka doon, lupay-pay ka doon sa loob ng bahay nyo. Ayaw kong gawin yun. Bakit? Walang inutos ang aking ama na saktan kayo. Ang sabi niya lang sa akin, pagbaguhin ang mga tao at ibalik sa pananampalataya, pananalig. Naiintindihan mo, ate? Opo. Wala na akong masasabi sa inyo. May edad na kayo. Para ko na kayong nanay. Naiintindihan niyo? Opo. Manahimik na kayo, ha? Alisin yung inggit sa iyong puso. Alisin mo ng pagdarasal sa iyong kanyang pangalan. Tumahimik ka na. Naiintindihan mo? Huwag ka na magsinungaling. Ha? Nagsisinungaling ka. Akala mo mag-isa mo naman ako. Marami na sumubok yan dito. Maswerte lang ako dahil may mga guardian angel akong pinabantay ng Panginoon Kristo. At alam niya, sinasabi nila ang katotohanan kung nagsisinungaling ang nasa loob ng katawan ng taong ito. Lahat, tanggalin mo. Hindi ko na nga inaalam kung nasan ka. Kaya kong alamin yun. Sa ayaw sa gusto mo, pag pinalakad ko to, lalakad ka rin palabas sa bahay nyo. Pero hindi niya alam ang ginagawa niya. Kalasin mo lahat. Tama na yung paghihirap mo. Sobra-sobra na yon. May mag-isang taon na siya nagkakasakit ng ganito. Tama na ang pagdarasal mo. Alisin mo ang galit sa iyong puso. Nawa ang aking ama ang una't maghari sa iyong buhay. Tama na yung pagsisinungaling, ha? Manahimik na po kayo. Sa araw na ito ay kailan siya gagaling? Ngayon po. Ngayon din. Salamat. Hindi na kita sasaktan. Binabagabag ko lang ang puso mo. Wala rin akong karapatan na saktan kita.
Ang gusto ko lang naman ay magbago kayo. Ang gusto ko ay magbalik loob kayo sa Panginoon. Huwag kayong mainggit sa iyong kapwa. At itigil nyo ang iyong mga matatabil na bibig. Ang pakiusap ko lang. Huwag kayong magsasalita ng laban sa kanyang kapwa. Huwag kayong magchichismis ng kahit anong masama sa inyong bibig. Kung ano-anong pinagsasabi nyo. Dahil matindi rin ang kasalanan ng ginagawa nyo sa aking Ama. Lahat tayo nagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Itigil nyo yun. Kung yung mga bibig nyo ay ginagamit nyo ay bibig ng aking Ama sa panalangin at para bigyan ka ng magandang buhay at bigyan ng trabaho ang iyong asawa para hindi na siya mawalan ng trabaho. Napakahirap ng mundo natin ngayon, pandemic pa ngayon. Mahirap makahanap ng trabaho. Meron pa, wala na. Wala na po. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Magdarasal ka pa. Opo. Magdarasal ka pa sa katawan niya. Hindi na po. Kanino ka magdarasal? Sa Diyos. Siguraduhin mo lang, ate. Sa araw na ito, pagbibigyan kita bilang instrumento ng Panginoon Kristo, patawarin ka sana ng aking Ama sa iyong ginagawa sa iyong kapwa, sa iyong isip at sa salita at sa gawa. Huwag sanang humataw ang mga sakit nito, higit pa sa 10 beses ang sakit niya sa iyong anak at apo. Antayin mo ang balik ni Satanas pag hindi ka nagdasal sa aking Ama. Patawarin ka ng aking Ama sa iyong ginagawa sa iyong kapwa. At humanda ka sa balik ng karma ni Satanas. Dahil sa araw na ito, itinalo ka ng instrumento ng Panginoon Kristo. Iyan ang parusa sa inyo. Pero kung magdarasal ka sa aking Ama, lulubayan ka ni Satanas. Dahil alam niyang humingi ka ng kapatawaran sa aking Ama. Naiintindihan mo? Itigil mo ng kamay niya. Huwag ka nang babalik. Naiintindihan mo? Opo. Palalayain kita sa araw na ito. Sa pangalan ng aking Ama na si Kristo, si Jesus Nazareno, inaalis ko ang lahat ng negative at bad spirit na pumapasok sa loob ng katawan nito. Kung anumang dasal na pinapasok sa inyong katawan at lupa, nilulusaw ko kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilayo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa aming buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng may karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa akin. Amen. Ginigising ko ang iyong diwa at ibinabalik na kita sa iyong katawan lupa. Bumalik ka na sa pangalan ni Jesus. Amen. Dila. Sandal ate. Sandal mo muna katawan mo. Saglit lang to. Akin naman ito, kamay mo. No. Silipin mo maigi. Gaano kahaba kanina yung daliri mo? Tira muna ka dyan, saglit lang. Ang kamay mo kanina, dinedemo natin, straight mo te. Straight mo pa, yan. Diba? Pantay na. Kanina gano'ng kahaba yan? Diba ganyan? Pag sinukat ko dito sa pangalawang sukat, yung kanan mo naman ang mahaba, diba? Oh. Isipin mo, bakit ang haba-haba niyan, kalahati, bakit pumantayan ng gano'ng kabilis? Ibig sabihin, may nagdarasal sa'yo. Tingnan mo yung lig mo kung masakit pa. Wala na. Tingnan mo yung ulo mo. Uminom ka muna ng tubig, wala pa itong dasal. Kahit konti lang. Di ba sabi mo masakit yung mga katawan mo? Sige, huwag ka muna magkinelas. Pagpag mo muna yung sakit doon mo at banggitin mo ang Diyos. Bigkasin mo ang Panginoon Kristo at huwag ka matakot. Sige. Tumalong ka ng walang alinlangan. O, galaw mo yung leg mo. Masakit pa? Balakang mo. Balakang. Yung sinasabi masakit. Masakit pa? Nawala na yung sakit lahat. Okay lang yan. Kasi hindi pa kita nadadasalan sa tubig. Sige. Bumalik ka sa akin. Dadasal. Santa Ana po. Santa Ana, Bulacan? Opo. Bulacan ano yun? Bulacan? Bulacan. O, sige, tayo ka na. Salamat eh. Ay, thank you. Magaling ka na. Opo. Tumalaw ka na ate. Wala na sakit. Hindi ka na nahilo. Hindi na po. Salamat sa Panginoon, ha? Salamat. Taga Bulacan kayo, ha?